Pakita mo. Noodles. Cute ng lalagyanan niyo guys. Iuwi na namin to. Guys, iuwi na namin to. Wala pang ano. Ayan, madam. May sawan. Ayan. Ayun ba yan? Ito? Ay. Sarap. Masarap yung Taiwan. Restaurant. Nasa Taiwan tayo ngayon, hindi tayo nasa Malaysia. Ano siya ito yung style? Masarap naman. Meron din kami sweet potato. Sweet Bicolano. Sweet Bicolano vlog. Masarap yung ano nila dito. Kamote. Guys, kung nandito kayo sa Malaysia, you should try this. No. Kung nandito kayo guys sa Taiwan, you should try this. Sweet potato. Sweet potato. Pwede pala to, no? Yung kulay orange. Pwede pa to. Gawin kaya natin. Sarap. Parang wala tayong kabusugan. Kaya ako lang pala guys. Parang walang kabusugan. Nung unang kain namin, Dinamay ko lang. nung unang kain namin, hindi niya kinukanan ng beef. Kaya siya, ang dami pa naman. Inorder ko na yun. Hindi ko nakakuhanan ng video. Kaya ngayon, ito yung continuation. Pangatlo na namin ko. What? Kaya Kaya, hindi rin siya makareklamo kasi paano ito mahigop? Wala namang kutsara. ay, ang puti. Ang ganda ng palangga. Langga. Ang ganda ng palangga. Kapili namin ito. Hmm? Kapili namin yung pagdama na ito. Ang ganda ng, pag nag-away kayo ng jowa mo, no? Magbatuhan kayo nito. Solid sa kuya. Wala kayo tayong jowa. Sorry naman. Sorry. Kajiwa ka, wag sa. Please, wala nga pala kaming jowa. Ano yun? Ay. Chicken fried rice. Ang sarap ng ano. Crispy. Sarap guys. Masarap din yung plain niya.
mega shoutout sa inyong lahat. Shout out sa mga nanonood dyan. Sa 1 million viewers ko dyan. Shout out naman. Meron dito meron. Ano po ba? Mega shoutout Dito kami sa ano? Taiwan. Thank you for watching. Diyan kami sa Taiwan. Tapos mamaya uwi na kami ng Malaysia. Di ba guys? Ba't tayo kainin ng ba? Ano? Sitaw ba? Wait lang. Ninayo namin yung pagkain ng ano. Tumayo kami dito sa Taiwan. Mega shoutout sa iyo, Lolo B. Kung nasan ka man, kung nakapanood mo man to. Nandito kami sa Taiwan. Inaantay ka namin. Tara na dito at mag-milk po tayo. Kung nanonood ka man, Kung nanonood ka, Lolo B, baka naman din kami puntahan dito. dito kami kagabi. Sarap ka talaga. Alam nyo ba guys na itong sweet potato, kung sa Bicol, alam mo yung bansag, yung sa probinsya, yung, kunyari, yung lolo mo tawag sa'yo, may, di kayo mga ganon, yung tawag na, kunyari, yung si Panday, ito si Panday, ganon, yung mga ganon. Sa amin kasi, kung sa amin kasi ganon, tawag sa amin, kamote. Shout out po. Shout out lang. Mega shout out! Hindi na kami dito sa Taiwan. Mamaya, babalik na kami ng Malaysia. Normal lang ba yan? Mm-mm. Wala. Hindi na. Wala siyang ganito sa akin. Parang tapos may picture. Parang ang dami nito. Kailangan buti. Kasi mukbang eh. Wala kaming kinain ng kanin ng hapon. Puro ano kami. Puro noodles, spaghetti, noodles.